Ngayon sabi ko, iiyak ka mamaya. Ayan. Iiyak ka mamaya. Pero hinahan ng letter si Ma'am Jing. Kailangan pong basahin ng isa po sa family or kayo po, sir. Si ano, si Pam. Si Pam. So in behalf ni Ate Jing, Han, thank you for giving me the chance to be your life partner. I will forever remain faithful to you, till death do us part. Furthermore, thank you for all the wonderful years we have shared together, the sweet memories, and the love you have given me. I want to grow old with you and remember the past with you. Happy 10th wedding anniversary, my hon. I love you so much. Loving you always, Jean. Ayan. Ang kanyang message sa iyo, kuya. Ayan. Ano pong message niyo sa inyong misis na nasa Germany ngayon? Speechless. Sobrang painful. Nagulat talaga. Hindi ko na-expect. Ayan. Okay. Okay na kuya, yun po yung message niyo kay ate. Ito po kaya, Basta alam niya na yun. tayo ka kuya para ano, syempre kahit ano, kailangan mo rin pa rin mag-wish, ha? Hindi lang nag-birthday ng wish, kailangan pati mga wedding anniversary. Okay, wish kuya! Ayan! Happy 10th wedding anniversary sa inyo, Ma'am Jane! Ayan! At syempre, andito ang kanyang family. Maaari pang magmensahe ang mother at saka ang kanyang kapatid. Halika kayo dito, mga ate at mother. Message po para kay sir at saka kay ma'am. Sana forever ang love nilang dalawa. Hindi sila magbabago sa isa't isa. Laging ilagay nyo sigat sa ano nyo ha, gitna ng pag-iibigan nyo, Jeng. Ayan. Ikaw pa. Ikaw. Kay Pam, ano message mo? Happy anniversary, ate, kuya. Sana malapit na yung araw na magkasama din kayo dyan. Ayan. At syempre, si ma'am! Halika! Halika, ate! Ang message mo sa inyong kapatid. Okay. Happy anniversary sa inyong dalawa. Stay in love with each other and sana matupad nyo yung pangarap ninyong dalawa. Ayan. At Auntie. syempre kay auntie. Happy anniversary sa inyong dalawa. Sana magmahalan kayo. Wala na akong masabi. Naiyak na masyado. My Ayan. forever! Sana all! Ayan. Ayan. At syempre, ako po ay magpapakilala na. In behalf of MNG's Flower Shop and Party Nights, thank you, Ma'am Jane. Dahil nag-trust po kayo sa akin. Di ba? Napaiyak nyo siya. Napaiyak niyo si Kuya. Ayan. Ayan. All the way from Germany. Ayan, Kuya, ano po ang feeling ng nasa-surprise? Speechless. Yes. So, di ba, mangilan-ngilan lang talaga sa lalaki ang, di ba, surprise at saka yung ganito, yung mapapaluha talaga ba? Tsaka mostly kasi ako gumagawa. Nabaliktad, Kuya! Ayan, naiyak si Ate Jing, Ma'am Jing, ayan. Ingat kayo, Ma'am Jing, at syempre, happy 10th wedding anniversary, sana pa makauwi na, Wen? Gawa na, Wen? Punta doon. Kaya pupunta, pupunta. Ayan, thank you, Ma'am! Thank Bye! you! Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtayo
di